Tangere, katha sa wikang Kastila ni Dr. Jose Rizal at isinatagalog ni Pascual H. Poblete. Binasa ni Anali Acosta. Ikadalawamput-apat na kabanata sa gubat. Maaga, maagang maaga ng magmisa si Pari Salvi. At sa ilang sandali kanyang nilinis ang may labing dalawang kaluluwang maroromi at ang ganitong gaway hindi niya nauugalian. Tila man din nawalan ng ganang kumain ang karapat dapat nakura dahil sa pagkabasa ng ilang sulat na dumating na may mga selyo at mabuti ang pagkakalagay ng lakre sapagkat pinabaya ang lubos na lumamig ang tsokolate. May sakit ang pari, ang sinabi ng kusinero, samantalang naghahanda ng ibang tasa ng tsokolate. Mahaba ng araw na hindi kumakain. Sa anim na pinggang inihahain ko sa kanya sa mesa, walang dalawang pinggan ng kanyang sinasalang. Dahil sa hindi siya nakakatulog ng mahusay, ang sagot ng alilang lalaki, siya'y binabangungot mula ng magbago ng tinutulugan. Nalalaoy lalong ng lalalim ang kanyang mga mata at totoong naninilaw. Tunay nga namang nakahahabag tingnan si Pari Salvi. Hindi man lamang sinalang ang pangalawang tasa ng tsokolate. Hindi tinikman man lamang ang mga uhalding sibu. Nagpaparoot parito sa maluwang na salas at kinukuyumos ng kanyang mabutong mga kamay ang isang mga sulat na manakanakang binabasa. Hiningi sa kawakasan ang kanyang kotse. Nag-ayos at saka nag-utos na siya'y ihatid sa gubat na kinalalagyan ng nakapamamanglaw na kahoy at sa malapit dooy na nagkakatuwa ng paglalakbay sa kaparangan. Pinaalis ni Pari Salvi ang kotse pagdating sa lugar na iyon at pumasok siyang nag-iisa sa gubat. Isang mapanglaw na landas na bahagyan na nabuksan sa kasukalan ang pinagdaraan ng patungo sa isang batis na ang tubig na umaagos dooy galing sa ilang bukal ng malakokong tubig tulad sa mga nasa tagiliran ng makiling. Mga bulaklak na kusang sumisibol na ang marami sa kanila'y hindi pa napapangalanan ang siyang pamuti ng mga pangpang ng batis na iyon. Ngunit marahil ay kilala na ng mga doradong maliliit na hayop ng mga paru-parong sari-sari ang lalaki at may mga kulay na asul at ginto, mapuputi at maiitim, salit-salit na kulay maniningning, makikintab na may mga taglay na mga rubi at mga esmeralda sa kanilang mga pakpak at ng mga libu-libong mga tutubing kumikinang ng tulad sa metal. At wari nasa sabugan ng totoong mataas na ginto. Ang tunog ng pagaspas ng mga maliliit na mga hayop na ito, ang irit ng yayay na nag-iingay sa araw at gabi, ang huni ng ibon o ang lagapak ng bulok na sanga ng kahoy na nahuhulog at nagkakasabit-sabit sa lahat ng lugar, ang siyang tanging sumisira ng katahimikan ng talinghagang lugar na iyon. Malaon-laon din siyang nagpalakad-lakad sa kasukalan ng mga gumagapang na damo na kanyang pinangingilagan ang mga dawag na kumakapit sa kanyang abitong ginggon na tila man din ibig siyang pigilin at pinatitisod-tisod maya't maya ang mga para yong hindi bihasang maglakad ng mga ugat ng mga kahoy na lumalabas sa lupa. Bigla siyang tumigil masasayang mga halakhakan at mga sariwang voices ang dumating sa kanyang mga tainga. At nanggagaling ang mga boses at ang mga halakhakan sa batis. At nalalaoy lalong nalalapit. Titingnan ko kung ako'y makasusumpong ng isang pugad. Ang sinabi ng isang maganda at matimiyas na boses na nakikilala ng kura. Ibig ko siyang makita na hindi niya ako nakikita. Ibig ko siyang sundan sa lahat ng dako. Nagtago si Pari Salvi sa likod ng malaking puno ng isang kahoy at saka nakinig. Sa makatwid ay ibig mong gawin sa kanya ang sa iyo'y ginagawa ng kura na binabantayan ka saan ka man pumaroon? Ang itinugon ng isang masayang boses. Mag-ingat ka sapagkat nakakayayat at nakapagpapalalim ng mga mata ang panibugho. Hindi, hindi panibugho, kundi pagkaibig lamang na makaalam na hindi ko talos. Ang isinasagot ng mataginting na boses, samantalang inuulit ng masaya. Siya nga, panibugho, panibugho, at humahalakhak ng tawa. Kung ako'y naninibugho, hindi ako ang hindi pakikita. Ang hindi ko ipakikita'y siya nang hindi siya mamasdan ni Numan. Ngunit ikaw may hindi mo siya makikita at iya'y hindi magaling. Ang lalong magaling kung makasusumpong tayo ng pugad ay ating irigalo sa kura at sa gaye kanyang mababantayan tayo na hindi magkakailangang siya'y makita. Anong akala mo? Hindi ako naniniwala sa mga pugad ng mga tagak, ang sagot ng isang boses. Ngunit kailan mat ako ay manibugho, matututo akong magbantay na hindi ako makikita. At paano? At paano? Bakit gaya ba ng isang sor escucha? Nakapagpahalakhak ng masaya ang gayong ala-ala sa pagkakolehiyala. Nalalaman mo na kung paano ang pagdaya kay Sor Escucha. Nakita ni Pari Salvi mula sa kanyang pinagtataguan si Maria Clara, si Victoria at si Sinang na naglilibot sa ilog. Lumalakad ang tatlong ang tingin ay sa salamin ng tubig at nangaghahanap ng talinghagang pugad ng tagak. Basa sila hanggang sa tuhod na anupat nahihiwatigan sa mga malalapad na kunot ng kanilang mga sayang pangpaligo ang kalugod-lugod na hubog ng kanilang mga binti, nakalugay ang kanilang buhok at hubad ang kanilang mga bisig, at natatakpan ang katawan ng isang barong may malalapad na guhit at masasayang mga kulay. Samantalang naghahanap sila ng isang bagay na hindi mangyayaring masumpungan, ay namumuti tuloy sila ng mga bulaklak at nangunguhan ng mga gulay sa pangpang pinanonood ng frailing Aktyon na namumutla at hindi kumikilos ang ng iyon. Ang mga mata niyang numiningning sa madilim na hongkag na kinalalagyan ay hindi nangapapagal ng pagtataka sa mga mapuputi at parang linalik na mga bisig. Yaong magandang liig hanggang sa pasimula ng dibdib. Ang maliliit at kulay rosang mga paang nangaglalaro sa tubig pawang pumupukaw sa abang katauhan niya ng kakaibang mga damdamin at nagpapanaginip ng mga bagong kaisipan sa nilalagnat niyang budhi. Sa likod ng isang pagliko sa ilat, sa gitna ng masukal na kawayanan, nangawala ang mga matitimyas na mga dalagang iyon, at hindi na maringig ang kanilang malulupit na mga parunggit. Haling, nang lulupay -pay. Pigta ng pawis, umalis si Pari Salvi sa kanyang pinagtataguan at nagpalingap-lingap sa kanyang paligid-ligid na ang mga matay hibang. Humintong hindi kumikilos, nag-aalin langan. Humakbang ng ilan at anaki ibig sumunod sa mga dalaga, ngunit nagbalik at naglakad sa pangpang at ang ibang mga kasama ng mga dalagang iyon ang siyang hinanap nakita niya sa malayo-layo roon, sa gitna ng batis ang isang wari paligo ang magaling ang pagkakabakod, at ang pinakabubong ay isang malagong kawayan. May nanggagaling doong masasayang mga voses ng babae. Napapamutihan ang paligo ang iyon ng dahon ng mga niyog, mga bulaklak at mga bandera. Nakatanaw naman siya sa dako paroon ng isang tulay na kawayan at sa dakong malayo'y mga lalaking nangaliligo. Samantalang nangagkakagulo ang karamihang mga alilang lalaki at mga alilang babae sa palibot ng mga kalang biglaan ang pagkakagawa at nangagsusumakit ng paghihimulmol sa mga inahing manok, nangaghuhugas ng bigas, nagiihaw ng lechon at iba pa. At doon sa kabilang ibayo, sa isang kalinisang kanilang hinawan. Sa loob ng ilalim ng isang palapang kanilang bagong itinayong ang mga kahoy at ang bubong ay lona na ang isang bahagi at ang isang bahagi mga dahon ng malalaking kahoy. Nangagkakatipon ang maraming mga lalakit mga babae. Dooy naroroon ang alferes, ang koadjutor, ang gobernador silio, ang tenyente mayor, ang maestro sa eskwela, at ang maraming mga kapitan at tenyenting pasado, pati ni Kapitang Basilyong Ama ni Sinang, na dating kaaway ng nasirang si Don Rafael sa malaon ng pinag-uusapan. Sa kanya'y sinabi ni Ibarra, pinag-uusapan natin ang isang katuwiran at hindi magkaaway ang kahulugan ng pag-uusapin at napahinuhod ng buong galak ng loob ang balitang mananalumpati ng mga konservador sa anyaya ni Ibarra. At tuloy nagpadala ng tatlong payo at saka ipinanalim sa kapangyarihan ng binata ang paglilingkod ng kanyang mga alila. Sinalubong ang kura ng buong galak at pagpipitaga ng lahat, pati ng alferes. Ngunit saan po nang galing ang kagalang-galang na kamahalan po ninyo? Ang itinanong sa kanya ng Alferes, nang makita nito ang kanyang mukhang puno ng galos at ang kanyang abito'y puspos ng mga dahon at ng mga tuyong sanga. para pa po ba ang kagalang-galang na kamahalan ninyo? Hindi, naligaw ako, ang isinagot ni Paris Salvi at ibinaba ang kanyang mga mata upang siya sa ang kanyang pananamit. Nang nagbubukas ng mga botelya ng limonada, nang nagbibiyak ng mga niyog na mura, at nang ang mga natatapos ng paliligoy makainom ng kanyang malamig na tubig, at nang makakain ng kanyang malambot na lamang higit ang kaputian sa gatas. At bukod sa rooy, pinag-aalayan pa ang mga dalaga ng isang kwintas na sampaga na nasasalitan ng mga rosa at ilang-ilang na siyang nagbibigay bango sa nakalugay na buhok. Sila'y nauupo o humihilig sa mga duyang nakabitin sa mga sanga ng mga kahoy o nangaglilibang sa paglalaro sa paligid ng isang batong malapad na may nakalagay sa ibabaw nitong mga baraha, mga tablero, maliliit na mga libro, mga sigay at mga batong maliliit ipinakita nila sa kura ang buwaya. Datapot, tila man din nalilibang ang isip sa ibang bagay. At kaya lamang pinansin ang sinasalita sa kanyay nang sa kanyay sabihing si Ibarra ang may gawa ng gayong kalaking sugat. Ngunit hindi mangyayaring makita ang bantog at hindi napagkikilalang piloto. Bago dumating ang alferes ay siya'y wala na. Sa kawakas ay lumabas si Maria Clara sa paliguan, kasama ang kanyang mga kaibigang babae. Sariwang tulad sa isang rosa, sa unang umagang pamumukadkad na numiningning ang hamog, na ang kawangis ay kislap ng diamante sa kaaya-ayang ulbos ng bulaklak. Inihandog niya ang unang ngiti kay Krisostomo at naukol ang unang pagdidilim ng kanyang noo kay Pari Salvi. Nahiwatigan nito ngunit hindi nagbuntong hininga. Dumating ang oras ng pagkain. Nangagsiupo sa mesang pinangunguluhan ni Ibarra, ang Kura, ang Coadjutor, ang Alferes, ang Gobernador Silio, at ilan pang mga kapitan, sampunang ng Mayor. Hindi ipinahintulot ng mga inang kumain ang sinumang lalaki sa mesa ng mga dalaga. Hindi ka na ngayon, Albino, makapagpanukala ng mga butas pa na gaya sa mga bangka, ani Leon sa nagseminarista Ano? Ano iyon? Ang tanongan ng mga matatandang babae. Na ang mga bangka, mga ginoong babae ay pawang buong buo na tulad sa pinggang ito, ang ipinaliwanag ni Leon. Jesus Saramulio, ang sigaw ni Tia Isabel na humingiti. May nababatid na po ba kayong anuman, ginoong Alferes, tungkol sa tampalasang nagpahirap sa katawan ni Pari Damaso? Ang tanong sa Alferes ni Pari Salvi sa oras na iyon ng pagkain. Sino po bang tampalasan iyon, Padre Cura? Ang tanong ng Alferes na tinitingnan ang fraile na pinakasalamin sa mata ang vaso ng alak na kanyang iniinom. Aba, at sino pa po ba? Yaong tampalasang kamakalawa ng hapon ay bumuntal kay Pari Damaso sa daan. Bumuntal kay Pari Damaso? Ang tanungan ng ilang boses. Waray ngamiti ang koadyotor. Tunay po, kaya't nararatay ngayon si Pari Damaso sinasapantahang ang gumawa ng gayoy si Elias ding sa inyo'y naglublob sa pusaw, ginoong alferes. Namula sa hiya o sa alak ang alferes. Ang buong isip ko ang ipinagpatuloy ni Pari Salvi na ang anyo'y waring ng lilibak ay nalalaman po ninyo ang nangyari. Ang wika ko'y alferes ng Guardia Civil. Naggagatlabi ang militar at ibinulong ang isang haling na pagtalikwas. Sa ganito'y siyang pagsipot ng isang babaeng namumutla, payat, abang-aba ang pananamit, sino may walang nakakita sa kanyang pagdaing. Palibhasa ay lumalakad siyang walang imik at napakawalang ingay ang kanyang paglakad, na kung naging gabisan ay marahil ipalagay na siya'y isang fantasma. Pakanin ninyo ang kahabag-habag na babaeng iyan, ang sabihan ng mga matatanda. Oy, pumarito kayo. Ngunit ipinagpatuloy ng babae ang kanyang paglakad, at siya'y lumapit sa mesang kinalalagyan ng kura. Ito'y lumingon at nakilala siya at nalaglag sa kanyang kamay ang kutsilyo. Inyong pakanin ng babaeng ito, ang ipinag ipinagutos ni Ibarra. Madilim ang gabi at nangawawala ang mga batang lalaki. Ang ibinubulong ng magpapalimos na babae. Ngunit nang makita ang alferes na sa kanya'y nagsasalita, nagitla ang babae at nagtatakbo at nawala sa gitna ng kakahuyan. Sino ang babaeng iyon? Ang itinanong isang kahabag-habag na babaeng pinilit sirain ng isip sa kagugulat at kapapahirap, ang isinagot ni Don Filippo. May apat na araw nang iyay ganyan. Iyan baga ang isang nagngangalang sisa? Ang tanong ni Ibarra ng buong pagmamalasakit. Ang babaeng iyay dinakip ng inyo pong mga sandalo. Ang ipinagpatuloy ng sabing may kapaitan ng Teniente Mayor. Sa inilibot sa buong bayang batid dahil sa hindi ko maalam mga bagay ng kanyang mga anak na lalaki na hindi na nagkaroon ng kaliwanagan. Bakit? Ang itinanong ng Alferes na humarap sa kura. Iyan po ba ang ina ng inyong dalawang sakristan? Sumang-ayon ng kura sa pamamagitan ng pagtangok na nangawalang hindi man lamang ginawa ang anumang pagsisiyasat tungkol sa kanila, ang idinugtong ni Don Filippo ng wari may puot, at tinitigan ang gobernador Silio na ibinaba ang mga mata. Hanapin ninyo ang babaing iyan, ang ipinagutos ni Crisostomo sa mga alilang lalaki. Aking ipinangakong pagpapagalan ko ang pag-uusisa kung saan naroon ang kanyang mga anak na lalaki. Nangawala ang wika ninyo, ang itinanong ng Alferes. Nangawala ang inyong mga sakristan, Padre Kura? Inubos ininom ng Kura ang vaso ng alak na nasa kanyang harap at sa katumango, biglang sagot na oo. Karambas, Pari Kura, anang Alferes, nakasabay ang tawang libak at natutuwa dahil sa siya ay nakakaganti. Pagka nawala ang ilang piso lamang ng kagalang-galang na kamahalan po ninyo'y, maagang maaga pa'y inyong ginigising ang aking sarhento upang hanapin ang inyong salapi. Ngunit, nawala ang dalawang sakrista ninyo'y, hindi po kayo nagsasabi. At kayo po, ginoong kapitan, totoo ngang kayo po'y... At hindi tinapos ang kanyang salita kung di, ang ginawa'y nagtawa kasabay ng paglulubog ng kanyang kutsara sa mapulang laman ng papaya. Sumagot ang kurang malaki ang hiya at natutuli. Nagkakagayon ako't dahil sa ako ang nananagot sa salapi. Mabuting sagot, kagalang-galang na pastol ng mga kaluluwa. Ang salabad sa kanya ng alferes na namumuwalan ng kinakain. Mabuting sagot, banal na lalaki. nag mamagit na si Ibarra, ngunit nagpilit si Pari Salving managuli sa dating katahimikan ng loob at sumagot na kaakbay ang ngiting pilit. At nalalaman po ba ninyo, ginoong Alferes, kung ano ang sabihanan tungkol sa pagkawala ng mga batang iyan? Hindi. Kung gayoy ipagtanong po ninyo sa inyong mga sundalo at ano ang sigaw ng Alferes na nawala ang tuwa? Ang sabihanay, nang gabing iyong mawala ang mga batay may mga tumunog na ilang putok ng fusil. Ilang puto? Ang inulit ng Alferes na kanyang minamasdan ang mga kaharap. Nangagsit ang nangaroon bilang pagpapatunay na may naringig nga sila. Nang magkagayoy sa magot si Pari Salvi ng madalang na pananalita, taglay ang malupit na paglibak. Sa nangyayari aking nakikitang bukod sa hindi kayo nakakahuli ng mga gumagawa ng masamay, hindi po ninyo nalalaman ang mga ginagawa ng inyong mga kapamahay. At gayon may ibig po ninyong masok na tagapangaral at magturo sa iba ng kanilang mga katungkulan. Dapat po ninyong maalaman ang kasabihang, lalong nakaaalam ang ulol sa kanyang sariling bahay. Mga ginoo ang isinalabad ni Crisostomo nang kanyang makitang namumutla na ang alferes. Tungkol nga sa bagay na ito'y ibig kong maalaman kung ano ang inyong pasya sa aking panukala. Inaakala kong ipagkatiwala ang pag-aalaga sa babae diyang sira ang isip sa isang mabuting manggagamot at samantala hahanapin ko ang kanyang mga anak sa pamamagitan ng tulong at mga hatol ninyong dalawa. Ang pagbabalik ng mga alilang nangagsabing hindi nila nasumpungan ng sira ang isip na babae ang siyang nakalubos ng pagkapayapa sa dalawang nagkakagalit at kanilang dinala ang salitaan sa ibang bagay na sa ilang pulotong ang mga matatanda't mga bata nang matapos ang pagkain at samantalang sila'y binibigyan ng tsa at kape. Kumuha ang iba ng mga tablero at ang iba na may nangagsikuhan ng baraha. Ngunit lalong minagaling ng mga dalaga ang mga tanong sa Rueda de la Fortuna sa pagkaibig nilang maalaman ang sa kanilay mangyayari sa panahong hinaharap. Hali kayo Ginong ibara ang sigaw naman ni Kapitang Basilio na languna ng kaunti. May usapin tayong labing limang taon na ngayon ang itinatagal at walang hukom sa audiensyang sukat makahatol. Mangyayari bang tingnan natin kung ating mabibigyang hangga sa tablero? Ngayon din po at sumasang-ayon ako ng buong katuwaan. Hintayin po ninyo akong saglit sapagkat nagpapaalam ang alferes. Nang maalaman nila ang gayong paglalaro, nangagkapisa ng lahat ng matatandang lalaking marunong ng ahedres sa paligid ng tablero. Mahalaga ang larong iyon kaya't nakaakit pati sa mga hindi nakaaalam. Hinarap ng mga matatandang babae gayon man ang kura upang makipagsalitaan sa kanya tungkol sa mga bagay na nauukol sa relihiyon datapuat hindi marahil minamagaling ni Fray Salvi ang lugar na kinalalagyan at ang kapanaho ng iyon. Kaya nga pawang mga malalabo ang kanyang mga isinasagot at mapapanglaw at may galit na halo at ang kanyang mga matang hindi tumitingin man lamang sa kanyang mga kinakausap ay nagpapalingap-lingap sa magkabi-kabila. Nagpasimula ang laro ng buong kadakilaan. Kung magtabla ang laro, pagtatablahin naman natin ang ating usapin, ang sabi ni Ibarra. Nang nasa kalaghatian na ang laro, tumanggap si Ibarra ng isang telegrama na nagpaningning ng kanyang mga mata at nakapagbigay sa kanya ng pamumutla. Itinago niya sa kanyang kartera ang telegrama na hindi binuksan at kanyang sinulyap ang pulutong ng mga kabataang nagpapatuloy ng pagtatanong kay kapalaran sa gitna ng mga tawanan at mga sigawan. Jack sa hari, anang binata. Napilitang itago ni Kapitang Basilio ang hari sa likod ng Reyna. Jack sa Reyna. Ang muling sinabi ni Ibarra na pinagbabalaan ng kanyang tore ang Reyna na ipinagsasanggalang ng isang piyon. Sapagkat hindi matakpan ni Kapitang Basilio ang reyna at hindi naman niya maiurong ito, dahil sa haring nasa sa likod, humingi siya ng panahon upang siya ay makapag-isip. Sumasang-ayon po ako ng buong tuwa ang sagot ni Ibarra. Mayroon pa namang sasabihin ako ngayon din sa ilang lalaki sa pulutong na iyon at nagtindig siya pagkapakaloob sa kanyang kalaban ng ikapat na bahagi ng isang oras upang mag-isip. Tangan ni Iday ang mabilog na kartong kinasusulatan ng apat na putwalong tanong at si Albino ang may tanga ng libro ng mga sagot. Kasi nungalingan, hindi totoo. Kasi nung ang isinisigaw ni Sinang na halos umiiyak. Ano ba ang nangyayari sa iyo? Ang sa kanya'y tanong ni Maria Clara. Tingnan mo, aking itinanong, kailan baga ako magkakabait? Binitiwan ko ang mga dado at ang ginawa niyang kurang iyang bantilaw ay binasa sa libro ang ganito. Pagka nagkabuhok ang palaka, ito ba'y mabuti? At saka nginiwian ni Sinang ang naging seminarista na hindi tumigil ng pagtatawa. Ngunit, sino ba ang may utos sa iyong magtanong ka ng gayon? Ang sinabi sa kanya ng pinsan niyang si Victoria. Sukat na ang magtanong ng gayon upang marapat sa gayong mga sagot? Tumanong po kayo, ang sinabi nila kay Ibarra, kasabay ng paghahandog sa kanya ng ruweda. Pinagkayarian naming kung sino ang magkamit ng lalong magaling na sagot ay tatanggap sa mga iba ng isang handog. Nakatanong na kaming lahat. At sino ang nagkamit ng lalong magaling na sagot? Si Maria Clara, si Maria Clara ang isinagot ni Sinang. Ibigin man niya hindi, siya pinatanong namin. Tapat bagat hindi magmamaliw ang kanyang pagliyag at ang libro'y sumagot. Ngunit tinakpan ni Maria Clara ang namumulang mainam ang bibig ni Sinang at hindi itinulot na maipatuloy ang sinasabi. Kung gayoy, ibigay ninyo sa akin ang ruweda. Ani Crisosto mong ngumingiti-ngiti. Tumanong, lalabas ba ng magaling ang kasalukuyan kong linalayon? Napakapangit naman ang tanong na iyan, ang sigaw ni Sinang. Iniabsang ni Ibarra ang mga dado at alinsunod sa kanyang numero ay hinanap ang mukha at ang talata ng nasa libro. Ang mga panaginip ay pawang mga panaginip nga. Ang binasa ni Albino. Kinuha ni Ibarra ang telegrama at nangangatal na binuksan. Ngayon nagsisinungaling ang libro ninyo, ang isinigaw na puspos ng tuwa. Basahin ninyo. Sinang-ayunan ang panukalang eskwela. Hinatulang kayo ang nanalo sa usaping. Ano ang kahulugan nito? Ang itinanong nila sa kanya. Hindi ba ang sabi ninyo'y bibigyan ng pabuya ang magtatamo ng lalong mabuting sagot? Ang itinanong niya na nangangatal ang voices sa laki ng kanyang tuwa. Samantalang hinahati ng buong ingat ang papel. Siya nga, siya nga. Kung gayoy narito ang aking pabuya, ang sinabi at ibinigay kay Maria Clara ang kalahati magtatayo ako sa bayan ng isang paaralang ukol sa mga batang lalaki't babae. Ang paaralang ito'y siyang aking pabuya. At anong kahulugan niyang kalahati ng papel? Ito'y ihahandog ko naman sa nagkaroon ng lalong masama sa mga sagot. Kung gayay ako, sa akin marapat ibigay ang sigaw ni Sinang. Ibinigay sa kanya ni Ibarra ang papel at muling lumayo. At ano ang kahulugan nito? datapot malayo na ang mapalad na binata at nagbalik na muli siya sa pakikilaro ng ahedres. Lumapit si Frey Salvi na wari nagwawalang anuman sa masayang lupon ng mga kabataan. Pinahid ni Maria Clara ang isang luha sa katuwaan. Huminto ng magkagayo ng tawanan at napipi ang salitaan. Tumitingin ang kura sa mga bagong tao't dalaga na hindi niya matutuhan kung ano ang sasabihin. Hinihintay naman nilang magsalita ang kura at hindi sila umiimik. Ano ito? Ang sakawaka ay naitanong ng kura at kinuha ang libro at kanyang binuklat-buklat. Ang Rueda de la Fortuna Isang librong libangan ang sagot ni Leon. Hindi ba ninyong nalalamang kasalanan ng maniwala sa mga bagay na ganito? Ang winika at saka pinunit-punit ng buong galit ang mga dahon ng libro. Nagpumiglas sa mga labi ng lahat ang mga sigaw ng pagtataka at sama ng loob. Lalong malaking kasalanan ang gawing maibigan sa bagay na hindi kanyat laban sa kalooban ng tunay na may-ari. Ang itinutol ni Albinong nagtindig. Amang kura, nakaw ang tawag sa ganyang gawa at ito'y bawal ng Diyos at ng mga tao. Pinapagdaop ni Maria Clara ang mga kamay at tinitigang tumatangis ang mga wakas ng librong iyong hindi pa nalalaong nag-alay sa kanya ng lubhang malaking ligaya. Hindi sumagot kay Albino si Frey Salvi, laban sa inaasahan ng mga nanonood. Natira siya sa panonood kung paano ang linipad-lipad ng mga pinagpunit-punit na mga dahon ng libro. Nang na iba'y ipinawid ng hangin sa gubat at ang iba na may sa tubig. Pagkatapos ay lumayong gigiray-giray at nakapatong ang dalawang kamay sa ulo. Humintong sandali at nakipag-usap kay Ibarra na naghatid sa kanya sa isa sa mga kotseng nahahandang pangdala o panghatid sa mga panauhin. Mabuti at lumayas na ang pang-aboy galak na iyan, ang ibinulong ni Sinang. May pagmumukhang wari sinasabing, huwag kang tatawat na lalaman ko ang iyong mga kasalanan. Sa malaking katuwaan ni Ibarra sa pagkabigay niya sa kanyang magiging asawang si Maria Clara ng kanyang pabuya, nagpasimula siya ng paglalarong hindi na iniisip ang ginagawa at hindi na nag-aabala ng pagbabalak-balak nang pagwawari ng buong pag-iingat ng kalagayan ng mga piyesa. Dahil sa ganito'y ang nangyari, bagaman si Kapitang Basilio'y bahagyanang ng nakapagsasanggalang, ang laro'y nagkapantay. Salamat sa maraming pagkakamaling sa huli ginawa ng binata. Papagtablahin natin, papagtablahin natin, ang sabi ni Kapitang Basilio'y malaki ang tuwa. Papagtablahin natin ang inulit ng binata. Kahit maging anuman ang inihatol ng mga hukom sa ating usapin. Nangagkamay ang dalawa na nangagpisila ng buong paggigiliwan. Samantalang ipinagkakatuwa ng mga kaharap ang nangyaring ito na nagbigay waka sa isang usaping totoong nagpapahirap na sa dalawang magkalaban. Ang biglang pagdating ng apat na gwardya sivil at isang sarhento Napawang sandatahan at nakalagay sa dulo ng fusil ang bayoneta. Siyang sumira ng kasayahan at nagdulot ng panghihilakbot sa pulutong ng mga babae. Huwag kikilos ang sinuman, ang sigaw ng sarhento. Papuputo ng komilos. Hindi inalintana ni Ibarra ang gayong pahayop na pagmamatapang. Tumindig siya at lumapit sa sarhento. Ano po ang inyong ibig? Ang itinanong. Na ngayon din ay ibigay sa amin ng isang may kasalanang nagngangalang Elias. Na sa inyo'y namimiloto kaninang umaga. Ang isinagot na may anyong pagbabala. Isang may kasalanan. Ang piloto. Kayo po'y nagkakamali marahil. Ang itinugon ni Ibarra. Hindi po, Ngayoy isinumbong na naman ang Elias na iyang nagbuhat ng kamay sa isang sasardote. Ah, at iyan ba ang piloto? Iyan nga, ayon sa sabi sa amin. Tumatanggap po kayo sa inyong mga pagsasaya, ginoong Ibara, ng taong may masamang kaasalan. Tiningnan ni Ibarra ang sarhento mula sa mga paa hanggang sa ulo at sinagot siya ng lubhang malaking pagwawalang halaga hindi ko kailangang ako'y magsulit sa inyo ng aking mga ginagawa. Tinatanggap namin ang buong kagandahan ng loob, ang sino man sa aming mga pagsasaya. At kayo man, kung kayo'y pumarito sana, inyo dising nasundoan ang isang luklukan sa mesa, Nagaya naman ng inyong alferes na kapanayam namin ditong dalawang oras lamang ang kalalampas. At pagkawika nito'y tinalikuran siya kinagat ng sarhento ang kanyang mga bigote at sapagkat napagdili-dili niyang siya ang lalong mahina, ipinag ipinagutos na paghanapin sa magkabi-kabila at sa mga kakahuyan ang piloto na ang anyo nito'y nakatitik sa kapirasong papel na kanyang dala. Ito ang sinabi ni Don Filippo sa kanya. Inyong talastasing naaangkap ang mga anyot kalagayang iyan sa siyam na bawat sampung dalisay na Filipino. Baka po kayo'y nagkakamali. Sa kawakas ay bumalik ang mga sandalo at kanilang sinabing walang nakita silang bangka o taong sinamang makapagbigay hinala. Nagsabi ng pautal-utal ang sarhento ng ilang salita at saka umalis na tulad ng pagdating. A ah, sa Gwardiya Civil. Unti-unting na naguli ang katuwaan Tumulan ang mga tanong at sumagana ang mga sali-salitaan tungkol sa nangyari. Kung gayoy iyan pala ang Elias na naghulog sa alferes sa isang pusaw, ang sabi ni Leong nag-iisip-isip. At paano ba ang nangyaring iyon? Paano? Ang tanong ng ilang ibig makatanto ng lihim. Ang sabi, nasa lubong daw ng alferes ang isang taong may pasang kahoy na panggatong ng isang araw na umuulan ng mainam ng buwan ng Setyembre. Totoong maputik ang daan at sa tabi lamang may makipot na landas na malalakaran ang iisang tao. Ang ginawa raw ng alferes ay hindi pinigil ang kabayo na siyang dapat sana, kundi bagkos, pinatulin at sumigaw sa taong si ay umudlot. Tila man din hindi ibig ng taong iyong bumalik sa pinanggalingan o aayaw na malubog sa pusaw, kaya't nagpatuloy ng paglakad. Sa galit ng alferes ay inakalang siya'y ipatahak, ngunit kumuha ang tao ng kaputol na kahoy at pinagkapalo-palo ang ulo ng hayop ng buong lakas, na anupat nabulagta ang kabayot na patapon sa pusaw ang alferes. Sinasabi ring ipinagpatuloy daw ng taong iyon ang paglakad ng buong tiwasay na hindi niya alumana ang limang balang ipinahabol sa kanya ng alferes na nabulagan sa marubdob na galit at sa lusak. Sa pagkatunay na hindi kilala ng alferes kung sino ang taong iyon, hininalang marahil ay ang bantog na si Elias na galing sa lalawigan may ilang buwan pa lamang na di alam kung taga saan at napakilala sa mga gwardiya sivil sa ilang bayan dahil sa mga kawangis ng gayon ding mga kagagawan. Kung gayoy tulisan pala siya, ang itinanong ni Victoria ang kinikilig. Sa akala ko'y hindi, sapagkat minsan daw ay siya ay nakilaban sa mga tulisan. Isang araw na kanilang linolooban ng isang bahay. Walang mukhang masamang tao ang idinugtong ni Sinang. Wala, totoo lamang mapanglaw ang kanyang tingin hindi ko nakitang siya ay lamang sa buong umaga, ang sinabi ni Maria Clara. Sa gayoy nagdaan ang hapon at dumating ang oras ng pag-uwi sa bayan. Nangagsiali sila sa gubat ng iliniliwanag ang mga huling sinag ng naghihingalong araw at nagdaan silang hindi umiimik sa malapit sa mahiwagang pinaglibingan ng nuno ni Ibarra. Pagkatapos ay nanaguli ang masayang mga salita ang maingay. Puspos ng kaningasan sa silong ng mga sanga ng kahoy na iyong hindi totoong sanay na makarinig ng gayong karaming mga voices. Tila man din namamanglaw ang mga kahoy. Umuugoy ang mga gumagapang na mga damo at wari sinasabi, Paalam kabataan. Paalam panag inip na isang araw. At ngayon, sa liwanag ng mapupula at malalaking ningas ng mga sigsig at sa tugtog ng mga gitara, bayaan natin silang lumakad na patungo sa bayan. Nagbabawas ang mga pulutong, namamatay ang mga ilaw, napipipi ang gitara, samantalang sila'y nalalapit sa tahanan ng mga tao. Ilagay ninyo ang inyong maskara sapagkat kayo'y makikipanayam na naman sa inyong mga kapatid. Dito nagtatapos ang ikadalawamput-apat na kabanata.